mapadayawan nga makainuman ni Barangay Chairman Melesio Piñera iti Barangay 32B. Lapas dito yung siyudad Tilawag, salpasan iti rin nagbalig na rod ng enkwentro da kay Piyang ni Mayor Michael Lacion dito yung siyudad Tilawag. Intay man amwen ano anak hati bersyon ni Apo Kapitan mainag itiretorya nga banag. Apo Kapitan, nimbag nga rabiin, thank you so much sa pinaggamit ni Kidaw ni nga makainuman da ka. At kung may lawlawag mo may gati side mo, mainagitira pinapasama kita malem, Apo Kapitan. Yes, ma'am, si paliwanag ko si nangyari, ma'am. Kasi ni Apo MMK, ma'am, si Apo Mayor Michael Marcos yun, ma'am, nag-letter niya, ma'am, dahil ma'am, nag-letter na, ma'am, sa bike kampanya. Ito dahil na, ma'am, sa umayin, kinuyok ni ma'am. At ito naman, itong reaction na ma'am, kapag nga po yung hindi ka mo. Kasi nag-letter net ma'am, wala respeto ni ito naman. Siyempre, nung kumakain ko nag-letter ma'am, yun, kinuyok. At nag-letter naman, kapatunayan na basta. Kampanya ma'am. Yung awan lang state naman. Kasi amin din nga politiko ma'am, open system ma'am. No letter na ma'am, yung hindi mo. So, haan lang nga ni Apo MMK, kasang sinuyog yun, kasang nagtitipar para maroon. Kasi kung ako na Christmas dama, okay, sir. So, sir, ape, kasano ti namin pasamak tatay, ape nga sa DJ sang interpretation na jay pa ng surot yun, o DJ man, ti... Ang muling ito naman, mula nito naman, nag-house-house di pa rin mo. At ako naman dilo naman, ang galing kung tumulid di pagsasabi ka naman di balay. At ako di lang warma, di balay, kalsada mo. Ang hindi ka magsulod yung di ulit di balay mo. Ito tayo Apo Kapitan, nga awan ti date na. So, kasano tayo na amuan nga itasta, iti pa nag-house ko. Every kasama, every day, at improving na sa dito sa akin, for safety na. Siyempre, election ma, sa parang. Okay, sir. So, ito tayo, sir, sa tayo na dapat... Well, nakapangalan niya ako ang mayor, ma. Ito nga tayo, ma. Kapit ang ito. Ito tayo, ma. Nasaan na lumarin, ma. Kapag na-Facebook mo. Before dito pa nag-house o pa nag-sunod, sir, awan left, kasi lang pa ng welcome yung kumakin pa na, pa ng... Kapitan ko na naman. Ito okay, so pinagunyan na kami lang ng itatay, sir. Kasi di pa ano, iti kasang gasda, iti kabara, sir. Kasi, daming body cam ko, ma. Baka yung nag-reaction yung game. Hindi nakabody cam na, ma. Oo. Bora siya muna, ma. Pero, for safety, kasali lang, ma. All in the intention kung susunod iti papantan na balay mo. So, body cam yun for ano namin ni sir? For safety. For safety. So, amin yung papapanan, sa Yes, ma'am. Kasi, ma'am, uri, biyahe kami si Dialak ko, ma'am. Oo. Si Helmet ko, ma'am. Ito, ma'am. Hindi kasi, ma'am, dito. Uri, ma'am, hindi ito, ma'am. Sa panak mo, ma'am. Kakabil di helmet ko, ma'am. For safety. Siyempre, huwag na mangyari, ma'am. May kasama. May review. Kapalik niya ang sir, nung kasalukuyan mo yan, ang nabigay ko, nagbara na, kalpasan niya, tikla lang. Pero kung ano, comment ka sa mga sa karamon. First time pa lang, ma'am. Kasi magsiguro din na direct with mo. Hindi camera mo, sir. Ako nga big-video. Oo. Kasi ang big-video nito, hindi ka doon naman. Oo. Kasi tapos patas, ma'am, tigas ka. Oo. Kasi ang ka sa ma'am, bawal filming, di ba? Open net. Okay. Kasi design ta tayo, sir. Yung ano pa, ada ka dito, isang palangsong bat mo, palang ilaw-lawag mo. Okay, ako sa pita. Kasi kulak mo isuna, ma'am. Kulak suna, ma'am. At damit letter mo ako, mayor, kulak, ma'am. Nag-letter ka dit kanya. So nga, ako na di kasama, di katadwa naman.
dinamag na load na talaga letter. Well, kung ni Sir Bernard Abagman, kung lang Sir Bernard, agka mayor ko na naman. Bakit ako na ni mayor namin, mga awan siguro. Letter naman dahil ito. Ayan, sir. City of Lawagman at saka yung logo, tigas ka. Dati, wala. Kasi amin kami nga kapitan, ma'am, at the letter na ng Rastol. So siyempre ma'am, as a respect ma'am, kuyugin mo ito na. Kasi big ito naman. Okay. So, dapat ako sa kasama ka po kapitan. Ako tikas ng mensahe. Doon naman, itutudong na. Wala yung na naman. Tapos digid kadwa naman. Nakita mo di video ang mas nadardaro pintak ma'am. Lakad yung lima kong man, di gusto kang luwas. Diyak pinagrarak mo. Timadi ako, baka madi mo. Yung awang ka doon na tawag. Ada man na, well, ada dito ko lang. Okay, sir. Okay, sir. Kadwa ko sila pag-awang niya. Randy, Bumburan. Okay, thank you very much, Bombo Janice. Kuna niya po kapitan tatada, J. Irwar, Kalsada, but in the video, at ti uneg ti Solar. At dakat uneg ti inaladan apo kapitan. Dati, what ako, DJ ako. J. Irwar, di inaladan, sir. Roar kat inaladan, di pagtangan, una, at dakat yan ti uneg inaladan. Kalsada DJ ayan pa ako, Bumbo. Okay. Kanigya letter ni Apo Mayor, anat daw-dawatan na. Adda daw-dawatan na, nga kakaslang surutin nyo, nga mapal iti tunggal balay, or nagpakadala nga umay ag kampanya, Apo Kapitan. Wala pa, as a respeto ako, Bumbo. Siyempre, as a respeto ako, Bumbo. Ako. Kasi adult letter na makasta. O ito ti nanggag ko jacket si Kapel at Kapitan nga parang mangsursurot of all the barangay iti alawag, si kalat mangsursurot in every house nga papanan na, Apo Kapitan, sir. Tinangyari kasta kad nga barangay ako. Aming kapitan ako, Bumbo. Pakiulit lang ako. Janice, pakiulit lang kasi medyo medyo agko dito yung signal na Apo Kapitan. Pakiulit lang, Apo Kapitan. Aming nga kasta ako, Bumbo. Aming nga kapitan ako, Bumbo. At the letter me, 90 Mayor's Office ako. Wen, parang ti concern ni Jai kung no reklamo na sika lang ti nangaramid ti kasya mangsursurot iti tunggal papanan na, Apo Kapitan, sir. Maan apo, kasi nung hindi pala ako, Bumbo. Jak susurutin, Jack na war ako. Okay. Anat amo marason o apay nairitakin ka ni Apo Mayor? Awamit, inaramit po ako, awamit di Dakes nga inaramit ko, no sa o apo. Isuna mo na ti kasapo, ti mo na nga nang kasakin nga, masidikin na apo. Apay nga video na ko na apo. Wen, apay video miso na Apo Kapitan. For protection lang ako. Apay anat protektaram, apay video Kasi dati ako, nurumurumwara, na adabi, lalo no kadwak di anak ko apo. Naka-video aklat sa apo. Protection from whom? Wala po. Apo Kapitan, protection from whom? Protection from whom, Apo Kapitan? No apo, protection apo at kapitan. From whom nga rod? At sino ti Yes po. pagbutngam apay protektaram? Anat ti kwa from whom? Iso amin apo, Apay adda pang tatbiag mo, Apo Kapitan? Adda pang tatbiag mo, Apo Kapitan? Iso amin apo. Kasi ito yung kabarangay apo. Uy nga rod, adda pang tatbiag mo, Apo Kapitan? Po, Adda pang tatbiag mo ta adda ti kastoy nga parang video amin na papanam? kasi dati apo at dati Jane Blatter ko apo ngamin. Ito police station, nangin na pa rin dati apo. Okay, diyan At kayo tapang tatibiyag ko yung apo, at tapang ang amin na tatibiyag papanam ko or ako. ti Mayor ibidyo. Ore pa nagkampanya ibidyo. So, protection na lang ako. O nga rod, Kasi pati pa adda pang nagkampanya tatibiyag may ko yung ibidyo apo. for protection. Yes po. Okay, diyan kahit natasawan adda nagkampanya dito barangay yo ibidyo dito kampanya. When apo. Okay.
Anat ba kunam ta adu rin kita comment kami nga netizens tayo nga nag reading between the lines ta kunada kami ada pagsasao is action speaks louder than word. Apo kapitan nga parang ibagada nga medyo nagsubra ka karijay. Hindi ako inaramit ko rin di kasama ka karbiyak nga amati barangay at respeto ti mayor ako. Inaramit ko ako. Amit imbagbagak amadi ako, amit nakaramit ko amadi. Yaklit nagre-react ti madi ako, kita ni video, amit imbak amadi ako. Pag ibidbidyon gayam kanya na ijay ruar, ijay igit ti kalsada, ibidbidyo ka jay? Well, igiti ba kamsada ako? Kadijay ti siguro medyo nakairitan da kanyam ta ibidbidyom ako naman for protection baka damang dangran kanya within that group parang ganon kasi ako kasi damang dangran kanya within the group of the mayor apo kapitan adamang agbidbidyo ka just to protect yourself ta baka adamang dangran ken ka within the group of the mayor campaigning in your barangay. Bueno ako. Kasi ata yung nakikita ako. Apay, delikado. Dati incumbent mayor tayo, posible nga, di kita ka-grupo na, dangranda ka po, mayor. For protection lang ako, for safety, mas maganda di sigurado na ako. Gaputa, dati pamatim nga, yan di grupo ni Apo Mayor Kyon, dangranda ka. Ana po. Nawanta pa naman ko dahil ako. Proteharam, from data bagim, iti may sa grupo nga umay sumrek yan ta barangay mo. Kahit nasa wen, at dati patjem nga data grupo ni Mayor, at damang-dangran ken ka. Parang ganon. Isot ibagbagam, Apo Kapitan Agbidbidyo ka ta protektaram ta bagim, manipod ka data grupo, agkamkam niya ta barangay mo. Ana po. Kasi naramit ko lang dito ako. Isulat isang bata pa nga po. Naramit ko lang dito at letter na ako mayor. Incomply ko lang dito ako. Sikat, Apo Kapitan, sikat mismo nga ibaga nga agbidbidyo ka. Hanga sa sikat mismo nga ibaga agbidbidyo ka. Ibidbidyo ni Mayor together with the J grupo na di naman ko kanyang tatay agbidbidyo ka protektaram ti bagim. Protektaram ti bagim. Adda ka di pamating, adda mang dangran ken ka, kadidya grupo ni Apo Mayor, Apo Kapitan? For general protection na ako. General protection. Ikita sa wen, adda yan grupo, kasi nakatutok ka kadidya grupo. Umag, kampanya yung tabaranggayo, Apo Kapitan. Wala. Okay, back to you, Bumbo Janice. Okay, Apo Kapitan, thank you so much again. So, at ati kayo mo ba nga inayon when lumenangin, Apo Kapitan? Basta naramit ko lang, nag-compliant lang sila ni Apo Mayor ako. Hindi lang ako. Okay, Bungo Randy, nagday ni Apo Barangay Chairman Ganesio Piñera, iti Barangay 32B.